Panginoon, salamat sapagkat Ikaw ay nakikinig kapag kami tumatawag sa iyo. Hindi ka Diyos na malayo, hindi ka bulag sa aming kalagayan at hindi ka bingi sa mga daing ng aming puso. Ikaw ang Diyos na buhay at kumikilos ng may kapangyarihan. Sa harap ng iyong kabanalan at pag-ibig, kami ay lumalapit ng may kababaang loob, dala ang aming mga katawan, isipan at espiritu, sapagkat alam namin na Ikaw ang bukal ng tunay na kagalingan. Ipagkaloob mo ang kagalingan sa aming katawan mula sa anumang karamdaman. Sa iyong salita, ang aming katawan ay nilikha, at sa iyong kapangyarihan, ito ay muling naibabalik sa kaayusan. Iniuutos namin sa ilalim ng iyong autoridad na ang bawat sakit, impeksyon, pamamaga, kahinaan at anumang hindi mula sa iyo ay mawalan ng kapangyarihan. Pinapawalang bisa namin ang bawat gawa ng kadiliman na sumasalungat sa kalusugang inilaan mo para sa amin. Sa pangalan ni Jesus, aming inaangkin ang kagalingan na dumadaloy mula sa iyong trono patungo sa aming mga katawan, binabawi ang lakas, sigla at balanse na iyong itinakda mula pa sa simula. Palakasin mo ang aming isipan laban sa takot, pagod at panghihina ng loob. Maraming labanan ang nagaganap sa aming mga pag-iisip, mga boses ng pangamba, alaala ng kabiguan, at bigat ng pag-aalala na tila walang katapusan. Ngunit Ikaw, Panginoon, ang Diyos ng kaliwanagan. Hinahawi mo ang ulap ng kalituhan at pinalalakas mo ang aming loob. Sa iyong kapangyarihan, binabasag namin ang tanikala ng takot at pinapatahimik ang bawat kasinungalingan na bumubulong sa aming isipan. Pinaliliwanagan mo ang aming pag-iisip ng iyong katotohanan at ibinabalik mo ang malinaw na pag-asa na nagmumula lamang sa iyo. Ibalik mo ang kagalakan at sigla ng aming espiritu. May mga sandaling ang aming espiritu ay napapagod, tila nauubos sa patuloy na laban at paghihintay. Ngunit Ikaw ang Diyos na nagbibigay buhay. Ang iyong presensya ang hanging nagpapasariwa sa tuyong lupa ng aming kalooban. Sa paghipo ng iyong espiritu, ang aming espiritu ay muling bumabangon, muling umaawit at muling naglalagablab sa alab ng pananampalataya. Ibinabalik mo ang kagalakang hindi kayang nakawin ng anumang pagsubok at ang siglang hindi nakabatay sa kalagayan kundi sa iyong katapatan. Hipuin mo ang bawat sugat na nakikita man o hindi sa aming buhay. May mga sugat na lantad sa mata at may mga sugat na nakatago sa lalim ng aming puso. Sugat ng pagkabigo, pagtanggi, pagkawala at sakit na matagal ng dala. Ikaw ang dakilang manggagamot na marunong umabot sa mga bahaging hindi kayang abutin ng salita. Sa iyong banayad ngunit makapangyarihang kamay, hinahaplos mo ang aming mga sugat at pinapawi ang kirot. Pinapalitan mo ang sakit ng kapayapaan, ang luha ng pag-asa at ang bigat ng kagaanan. Walang sugat na masyadong malalim para sa iyong pag-ibig at walang pusong masyadong wasak na hindi mo kayang buuin. Sa espiritual na labanan na aming kinahaharap, itinatayo mo kami sa matibay na pundasyon. Ipinapahayag namin na ang bawat masamang plano laban sa aming kalusugan ay napapawalang bisa. Ang bawat demonyong layunin na magnakaw ng lakas at pag-asa ay pinapalayas sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan. Pinalilibutan mo kami ng iyong presensya at ang iyong mga anghel ay naglilingkod ayon sa iyong kalooban, nagbabantay at nag-iingat. Ang iyong espiritu ang pumupuno sa bawat puwang ng aming pagkatao, dinadalisay, pinapalakas at pinananariwa kami. Patunayan mo na Ikaw ang Diyos na nagpapalakas sa amin sa araw ng panalangin. Kapag kami lumalapit sa iyo ng may pananampalataya, Ikaw ay tumutugon hindi lamang sa salita kundi sa gawa.
Ipinaparamdam mo ang iyong lakas sa aming kahinaan at ipinapakita mo na ang panalangin ay hindi walang saysay kundi daanan ng iyong kapangyarihan. Tulad ng ipinahayag sa iyong salita, kapag kami tumatawag, ikaw ay sumasagot at pinalalakas mo ang aming kaluluwa. Ang aming patotoo ay ito: ikaw ang Diyos na tapat, ang Diyos na nagpapagaling, at ang Diyos na hindi kailanman nabibigo. Habang nagpapatuloy ang panalangin ito, nananatili kaming bukas sa iyong kilos. Hindi kami umaasa sa aming sariling lakas, kundi sa iyong biyaya. Pinipili naming maniwala kahit hindi pa namin nakikita ang ganap na bunga, sapagkat alam namin na ikaw ay kumikilos sa likod ng lahat. Ang aming pag-asa ay matatag, ang aming pananampalataya ay buhay, at ang aming puso ay nakatuon sa iyo. Sa katahimikan man o sa gitna ng laban, ikaw ang aming sandigan at ang aming kagalingan. Kung ikaw ay naniniwala na ang Diyos ay kumikilos sa kagalingan ng iyong katawan, isipan at espiritu habang ikaw ay nananalangin, i-type sa mga komento ang pahayag na ito. Tinatanggap ko ang panunumbalik ng lakas mula sa Diyos. Hayaan itong maging iyong personal na pagpapahayag ng pananampalataya habang ang kapangyarihan ng Diyos ay patuloy na gumagawa sa iyo. Panginoon, ikaw ang aming kanlungan at tagapagtanggol. Sa ilalim ng iyong presensya, kami ay ligtas. Sa lilim ng iyong pakpak, kami ay payapa. Ilayo mo kami sa kapahamakan, aksidente, at anumang masamang balak. Nakikita mo ang mga bagay na hindi namin nakikita, ang mga panganib na nakatago, ang mga bitag na inilalatag ng kaaway, at ang mga planong naglalayong manakit at manira. Sa pangalan ni Jesus, pinapawalang bisa namin ang bawat masamang layunin laban sa aming buhay. Ang bawat demonyong atas na naglalayong magnakaw ng kapayapaan, sumira ng pamilya o magdulot ng trahedya ay aming kinakansela. Ipinapahayag namin na walang sandatang binuo laban sa amin ang magtatagumpay, sapagkat ikaw ang Diyos na nakikipaglaban para sa amin. Bantayan mo ang aming paglabas at pagpasok araw-araw, sa bawat hakbang na aming tinatahak, sa bawat daan na aming nilalakaran, ikaw ang aming kasama. Kapag kami ay umaalis, nauuna ka upang ihanda ang landas. Kapag kami ay bumabalik, ikaw ang sumasalubong na may kapayapaan. Iniuutos namin na ang iyong banal na proteksyon ay sumaklaw sa aming mga biyahe, gawain at pakikisalamuha. Walang aksidente, walang kapahamakan, at walang biglaang panganib ang magkakaroon ng kapangyarihan sa aming buhay, sapagkat ang iyong kamay ang patuloy na gumagabay at nag-iingat. Protektahan mo kami laban sa masamang impluensya at tukso, sa mundong puno ng panlilinlang at maling kaisipan. Ikaw ang nagbibigay sa amin ng discernment at lakas ng loob upang tumanggi sa hindi ayon sa iyong kalooban. Binabakuran mo ang aming isipan at puso laban sa impluensyang sumisira sa aming pananampalataya. Ang bawat tukso na naglalayong ilayo kami sa iyo ay nawawalan ng kapangyarihan, sapagkat ang iyong espiritu ang nagpapalakas sa amin upang pumili ng tama. Tinuturuan mo kaming manatiling matatag, mapagmatiyag, at puspos ng iyong katotohanan. Balutin mo ng iyong presensya ang aming tahanan. Ang aming tahanan ay hindi lamang mga pader at bubong, kundi lugar ng pahinga, pagmamahalan, at pananampalataya. Sa pangalan ni Jesus, itinataboy namin ang anumang espiritu ng alitan, takot, at kaguluhan. Pinupuno mo ang aming tahanan ng iyong liwanag, at ang iyong kapayapaan ang naghahari sa bawat silid. Ang iyong mga anghel ay nagbabantay sa aming pintuan at bintana, at ang iyong espiritu ang nananahan sa aming kalagitnaan. Ang aming tahanan ay nagiging banal na dako kung saan ang iyong pangalan ay niluluwalhati. Sa gitna ng mga espiritual na labanan, ikaw ang aming kalasag at tabak.
Hindi kami natitinag ng mga banta ng kaaway sapagkat alam namin na ang iyong autoridad ay higit sa lahat. Ipinapahayag namin na ang dugo ni Jesus ang aming takip at ang iyong salita ang aming sandata. Ang bawat gawa ng kadiliman ay napapahiya sa harap ng iyong liwanag. Pinupuspos mo kami ng lakas ng loob at pananampalataya upang tumayo ng matatag, hindi umaatras at hindi sumusuko. Kahit kami lumakad sa gitna ng panganib, ikaw ang mag-iingat sa amin. May mga sandaling ang landas ay tila mapanganib at ang paligid ay puno ng banta, ngunit ikaw ay nananatiling tapat. Hawak mo ang aming kamay at ginagabayan mo kami sa ligtas na daan. Ang iyong presensya ang nagbibigay sa amin ng tapang at ang iyong pangako ang aming pinanghahawakan. Tulad ng iyong salita, kahit kami lumakad sa gitna ng panganib, ikaw ang mag-iingat at ang iyong kanang kamay ang magliligtas sa amin. Pinapahayag namin na ang aming buhay ay nakapaloob sa iyong kalooban. Ang aming mga mahal sa buhay ay nasa ilalim ng iyong proteksyon. Ang aming isipan ay binabantayan ng iyong kapayapaan at ang aming puso ay pinananatiling dalisay ng iyong espiritu. Walang takot ang maghahari sapagkat ang iyong perpektong pag-ibig ang nagpapalayas sa lahat ng pangamba. Sa iyo kami nagtitiwala at sa iyo kami nananatili. Habang nagpapatuloy ang panalangin ito, pinipili naming mamuhay ng may katiyakan na ikaw ang aming tagapagtanggol. Hindi kami magpapadala sa takot o pangamba, sapagkat ang aming Diyos ay makapangyarihan at tapat. Ang aming pag-asa ay nakaugat sa iyong mga pangako, at ang aming pananampalataya ay pinatatatag ng iyong presensya. Ikaw ang aming kanlungan noon, ngayon at sa lahat ng panahon. Kung ikaw ay naniniwala na ikaw at ang iyong pamilya ay nasa ilalim ng proteksyon ng Diyos, i-type sa mga komento ang pahayag na ito. Ako ay ligtas sa ilalim ng proteksyon ng Diyos. Hayaan itong maging iyong personal na deklarasyon ng pananampalataya habang ang Diyos ay patuloy na nagbabantay at nag-iingat sa iyong buhay. Maghari ang iyong kapayapaan sa aming mga puso at isipan. Hindi ang kapayapaang panandalian na ibinibigay ng mundo, kundi ang kapayapaang nagmumula sa iyo, malalim, matatag, at hindi natitinag ng anumang pangyayari. Ikaw ang Diyos ng kaayusan, hindi ng kaguluhan. Kapag ang aming damdamin ay nagiging magulo at ang aming isipan ay napupuno ng ingay ng mga alalahanin, ikaw ang dumarating upang magbigay ng katahimikan. Sa iyong presensya, ang aming paghinga ay kumakalma, ang aming puso ay tumitibay, at ang aming pag-iisip ay muling umaayon sa iyong katotohanan. Alisin mo ang alitan, galit, at hindi pagkakaunawaan. Kung may mga salitang nasabi na nakasugat, kung may mga kilos na nagdulot ng lamat sa relasyon, ikaw ang Diyos na naghihilom at nagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, pinapawalang bisa namin ang bawat espiritu ng alitan at paghihiwalay. Hindi kami hinirang upang mamuhay sa galit, kundi sa pag-ibig at pagkakasundo. Linisin mo ang aming mga puso mula sa sama ng loob, kapaitan at paghihiganti. Palitan mo ang mga ito ng pagpapatawad na nagmumula sa iyo, malaya, totoo at nagpapalaya. Palitan mo ang aming mga alalahanin ng lubos na pagtitiwala sa iyo. Maraming bagay ang hindi namin kontrolado, maraming tanong ang tila walang sagot, at maraming sitwasyon ang nagdudulot ng bigat sa aming dibdib. Ngunit ikaw ang Diyos na may hawak ng lahat. Kapag kami nabibigatan, tinuturuan mo kaming magpahinga sa iyong mga pangako. Sa bawat alalahaning bumabalot sa aming isipan, ipinapahayag namin na ikaw ay mas dakila kaysa sa aming kinatatakutan. Ang aming tiwala ay hindi na nakasandig sa aming kakayahan, kundi sa iyong katapatan. Puspusin mo ang aming tahanan ng katahimikan at kaayusan.
Nawa ang bawat sulok nito ay mapuno ng iyong presensya. Kung saan may tensyon, dalhin mo ang kapayapaan. Kung saan may pagod, dalhin mo ang pahinga. Kung saan may katahimikan na puno ng bigat, palitan mo ito ng katahimikang puno ng pag-asa. Ang aming tahanan ay maging lugar kung saan ang aming mga kaluluwa ay nakakahanap ng pahinga, ang aming mga relasyon ay napapalakas, at ang iyong pangalan ay patuloy na naluluwalhati. Turuan mo kaming mamuhay sa kapayapaan sa isa't isa. Hindi laging madali ang magpakumbaba, hindi laging magaan ang umunawa, at hindi palaging simple ang magmahal. Ngunit ikaw ang nagbibigay sa amin ng biyayang gumawa ng higit pa sa aming natural na kakayahan. Tinuturuan mo kaming makinig bago magsalita, umunawa bago humusga, at magmahal kahit mahirap. Sa iyong espiritu, natututo kaming maging tagapagdala ng kapayapaan at hindi pinagmumulan ng gulo. Sa gitna ng espiritual na labanan, itinatayo mo ang pader ng iyong kapayapaan sa paligid ng aming isipan. Ang bawat pag-atake ng kaaway na naglalayong magdulot ng pagkabalisa, takot at kaguluhan ay aming tinatanggihan. Sa pangalan ni Jesus, kinakansela namin ang bawat demonyong atas na naglalayong sirain ang aming panloob na katahimikan. Ang aming isipan ay saklaw ng iyong katotohanan at ang aming puso ay binabantayan ng iyong kapayapaan na higit sa lahat ng pangunawa. Naway ang iyong presensya ang maging aming kapahingahan. Kapag kami napapagod sa takbo ng buhay, ikaw ang aming pahingahan. Kapag ang aming lakas ay nauubos, ikaw ang aming lakas. Sa iyo, hindi namin kailangang magkunwari na kami ay malakas. Maaari kaming maging tapat at mahina sapagkat ikaw ang bumubuo at nagpapalakas sa amin. Ang iyong presensya ang aming tahanan at sa iyo kami nakasusumpong ng tunay na kapayapaan. Pinipili naming maglakad sa kapayapaang ito araw-araw. Hindi kami magpapadala sa kaguluhan ng mundo sapagkat ang aming paningin ay nakatuon sa iyo. Kapag may mga sitwasyong sumusubok sa aming pasensya, inaanyayahan namin ang iyong espiritu na manguna. Kapag may mga balitang nagdudulot ng takot, hinahawakan namin ang iyong mga pangako. Ikaw ang aming katiyakan sa gitna ng kawalang katiyakan. Ang aming buhay ay maging patotoo ng iyong kapayapaan sa aming mga salita, sa aming kilos, at sa aming mga desisyon. Naway makita ang iyong katahimikan na nagmumula sa pananampalataya. Hindi kami alipin ng pagkabalisa, kundi mga anak na namumuhay sa ilalim ng iyong pag-ibig. Ang aming puso ay nakaugat sa iyo, at ang aming isipan ay pinananatiling payapa ng iyong presensya. Kung ikaw ay nagnanais na maranasan ang kapayapaan ng Diyos na naghahari sa iyong puso at isipan, i-type sa mga komento ang pahayag na ito. Nananahan sa akin ang kapayapaan ng Diyos. Hayaan itong maging iyong personal na deklarasyon ng pananampalataya habang ang kapayapaan ng Diyos ay patuloy na kumikilos sa iyong buhay. Panginoon, bigyan mo kami ng pusong mapagpakumbaba. Sa mundong nagtuturo ng pagmamataas at pag-angat ng sarili, turuan mo kaming yumuko sa harap mo nang may pagkilala na ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng aming kakayahan at tagumpay. Alisin mo ang anumang anyo ng pagmamataas na nagkukubli sa aming puso ang lihim na pag-aakalang kaya namin ang lahat ng wala ka. Itanim mo sa aming kalooban ang tunay na pagpapakumbaba na nagbubukas ng pintuan sa iyong karunungan. Sapagkat alam namin na ang pusong marunong magpakumbaba, ang pusong iyong itinataguyod at pinapatnubayan. Turuan mo kaming kumilala sa iyong katotohanan sa lahat ng bagay. Sa dami ng boses na nakapaligid sa amin, mga opinyon, ideolohiya at paniniwala, ikaw ang aming pamantayan ng katotohanan. Nawa ang iyong salita ang maging ilaw sa aming pag-iisip at gabay sa aming mga pasya.
Kapag kami nahaharap sa kalituhan, linawin mo ang aming paningin. Kapag may mga bagay na tila tama ngunit taliwas sa iyong kalooban, bigyan mo kami ng discernment upang makilala ang pagkakaiba. Ang iyong katotohanan ang magpalaya sa amin mula sa panlilinlang at magbibigay ng direksyon sa aming landas. Ipagkaloob mo ang karunungan sa aming mga salita at kilos. Hindi lamang sapat na kami may alam, nais naming ang aming kaalaman ay maging kapaki-pakinabang at puno ng biyaya. Bantayan mo ang aming bibig upang ang bawat salitang aming binibigkas ay magtayo at hindi magwasak, magpagaling at hindi manakit. Sa aming mga kilos, naway makita ang iyong karunungan mahinahon ngunit matatag, maingat ngunit may tapang. Turuan mo kaming magsalita sa tamang oras at manahimik kung kinakailangan, sapagkat ang karunungan ay hindi lamang nasa pagsasalita, kundi pati sa pagtitimpi. Gabayan mo ang aming mga desisyon, maliit man o malaki. May mga pasyang tila simple, ngunit may malalim na epekto, at may mga hakbang na nagtatakda ng direksyon ng aming buhay. Sa bawat pagpili, nais naming ikaw ang masunod. Ilayo mo kami sa padalos-dalos na desisyon na bunga ng emosyon o takot. Sa halip, ituro mo sa amin ang landas na may kapayapaan at katiyakan. Kapag kami naghihintay ng malinaw na sagot, bigyan mo kami ng pasensya at pagtitiwala na ikaw ay kumikilos kahit hindi pa namin nakikita ang kabuuan. Tulungan mo kaming makita ang buhay ayon sa iyong pananaw. Kadalasan, nakatuon kami sa pansamantala at sa nakikita lamang ng aming mga mata, ngunit ikaw ay nakatingin sa walang hanggan at sa mas malawak na larawan. Iangat mo ang aming pag-iisip upang maunawaan ang iyong layunin sa gitna ng aming mga karanasan. Kapag may pagsubok, ipakita mo ang aral. Kapag may pagpapala, ipaalala mo ang pasasalamat. Nais naming mamuhay hindi lamang ayon sa aming damdamin, kundi ayon sa iyong karunungan na hindi nagkakamali. Sa gitna ng espiritual na labanan, bigyan mo kami ng karunungang makilala ang mga pakana ng kaaway. Hindi lahat ng mukhang mabuti ay mula sa iyo, at hindi lahat ng hamon ay dapat katakutan. Sa pangalan ni Jesus, pinapawalang bisa namin ang bawat espiritu ng panlilinlang at kalituhan. Ipinapahayag namin na ang aming isipan ay binabantayan ng iyong katotohanan at ang aming puso ay ginagabayan ng iyong espiritu. Ang bawat maling direksyon na naglalayong iligaw kami ay nawawalan ng kapangyarihan, sapagkat ikaw ang aming pastol na hindi nagpapahintulot na kami mawala. Sapagkat ikaw ay malapit sa mapagpakumbaba at nagtuturo sa kanila. Ang iyong presensya ay hindi malayo sa pusong handang matuto. Kapag kami umamin na hindi namin alam ang lahat, doon mo ibinubuhos ang iyong kaalaman. Kapag kami lumalapit na may bukas na puso, doon mo kami tinuturuan ng mga lihim ng iyong kalooban. Ang iyong karunungan ay hindi tulad ng sa mundo na pabago-bago. Ito ay dalisay, mapayapa at puno ng awa. Nais naming maging mga taong marunong makinig sa iyong tinig. Sa gitna ng ingay ng paligid, turuan mo kaming maglaan ng sandali upang marinig ka. Ang iyong mahinahong tinig ang nagbibigay linaw sa aming paglalakbay. Kapag kami natutuksong umasa sa sariling pangunawa, ipaalala mo sa amin na ang tunay na karunungan ay nagsisimula sa paggalang at pagsunod sa iyo. Ang aming buhay ay maging patotoo ng iyong karunungan sa aming pamilya, trabaho at komunidad. Naway makita ang bunga ng pusong ginagabayan mo. Hindi kami naghahangad ng karunungan para sa sariling kapakinabangan lamang, kundi upang makapaglingkod at makapagbigay ng liwanag sa iba. Sa pamamagitan ng iyong biyaya, kami ay nagiging instrumento ng iyong kalooban. Kung ikaw ay humihiling ng karunungan at malinaw na patnubay mula sa Diyos, i-type sa mga komento ang pahayag na ito.
Ako ay tinuturuan at ginagabayan ng karunungan ng Diyos. Hayaan itong maging iyong personal na deklarasyon ng pananampalataya habang ang Diyos ay patuloy na nagbibigay sa iyo ng malinaw na direksyon. Panginoon, Ikaw ang mag-akay sa aming bawat hakbang. Hindi namin alam ang lahat ng daraanan, hindi namin nakikita ang buong larawan, ngunit Ikaw ang Diyos na nauuna sa amin. Sa bawat landas na aming tinatahak, Ikaw ang ilaw na gumagabay at ang tinig na nagtuturo kung saan kami liliko. Kapag ang daan ay malinaw, tinuturuan mo kaming magpasalamat. Kapag ang daan ay tila madilim at hindi tiyak, tinuturuan mo kaming magtiwala. Hindi ka Diyos ng kalituhan, kundi Diyos ng direksyon. At sa iyo kami lubos na umaasa. Ituwid mo ang aming landas kapag kami nalilito. May mga sandaling ang aming isip ay napupuno ng tanong at ang aming puso ay nahahati sa maraming pagpipilian. Kapag ang aming sariling pag-unawa ay hindi sapat, Ikaw ang humahawak sa aming kamay at marahang itinutuwid ang aming hakbang. Ilayo mo kami sa mga landas na magdadala ng kapahamakan, pagkaantala o pagsisisi. Kahit kami magkamali, Ikaw ang Diyos na marunong magpanumbalik at magtuwid, ginagawang tuwid ang likong daan at malinaw ang dating malabo. Ipakita mo ang iyong kalooban sa aming mga plano. Marami kaming hangarin, mithiin at inaasam para sa aming buhay. Ngunit higit sa lahat, nais naming ang iyong kalooban ang mangibabaw. Kung may mga plano kaming hindi ayon sa iyong layunin, bigyan mo kami ng tapang na bitawan ang mga ito. Kung may mga pintuang kailangang isara, isara mo ng may kapayapaan. Kung may mga pintuang iyong binubuksan, bigyan mo kami ng lakas ng loob na pumasok. Turuan mo kaming magsabi, hindi ang amin, kundi ang iyo ang masunod. Turuan mo kaming maghintay at sumunod sa tamang panahon. Ang paghihintay ay hindi laging madali at ang katahimikan ay minsang nakapagdudulot ng pangamba. Ngunit Ikaw ang Diyos ng tamang oras. Kapag tila mabagal ang iyong kilos, tinuturuan mo kaming magtiwala na Ikaw ay gumagawa sa likod ng lahat. Alisin mo ang padalus-dalus na puso at ang pagnanais na unahan ka. Sa halip, hubugin mo kami upang maging masunurin kahit hindi pa malinaw ang susunod na hakbang, sapagkat ang pagsunod ay mas mahalaga kaysa sa pag-unawa. Patatagin mo ang aming pananampalataya sa iyong mga pangako. May mga sandaling ang aming paniniwala ay sinusubok ng pangyayari at ang aming pag-asa ay tila nanghihina, ngunit Ikaw ay tapat sa iyong salita. Ang bawat pangakong iyong binigkas ay hindi nabibigo. Palalimin mo ang aming pananampalataya upang hindi ito umasa sa nakikita kundi sa iyong katotohanan. Kapag kami natitinag, Ikaw ang nagpapatatag. Kapag kami nag-aalinlangan, Ikaw ang nagpapaalala na Ikaw ay hindi kailanman nagbabago. Sa gitna ng espiritual na labanan, Ikaw ang aming gabay at tagapagtanggol. May mga puwersang nagtatangkang iligaw kami sa landas na iyong itinakda. Sa pangalan ni Jesus, pinapawalang bisa namin ang bawat demonyong atas na naglalayong magdala ng maling direksyon, kalituhan at pagkakamali. Ipinapahayag namin na ang aming mga hakbang ay iniingatan ng iyong karunungan at ang aming landas ay nililiwanagan ng iyong espiritu. Ang bawat bitag ng kaaway ay nahahayag at nawawalan ng kapangyarihan sapagkat Ikaw ang aming pastol na tapat. Nais naming maging sensitibo sa iyong tinig. Turuan mo kaming makilala ang iyong banayad na paggabay sa pamamagitan man ng kapayapaan sa aming puso, paalala sa aming isipan o kumpirmasyon sa aming espiritu. Alisin mo ang ingay na humahadlang sa aming pakikinig. Kapag maraming opinyon ang nakapaligid, tulungan mo kaming piliin ang iyong tinig higit sa lahat. Sapagkat ang isang salita mula sa iyo ay sapat upang baguhin ang aming direksyon at hinaharap.
Hindi mo pababayaan ang gawa ng iyong mga kamay. Kami ay iyong nilikha at ang aming buhay ay hindi aksidente. Ang aming mga hakbang ay mahalaga sa iyo at ang aming kinabukasan ay nasa iyong kamay. Kapag kami nadadapa, ikaw ang bumabangon sa amin. Kapag kami napapagod sa paglalakbay, ikaw ang nagbibigay ng pahinga. Ang aming tiwala ay nakaugat sa katotohanang ikaw ang nagsimula ng mabuting gawa sa amin at ikaw rin ang magpapatuloy nito hanggang sa katuparan. Habang nagpapatuloy ang panalangin ito, pinipili naming sumunod kahit hindi laging madali. Pinipili naming magtiwala kahit hindi pa malinaw ang lahat. Ang aming mga hakbang ay iniaalay sa iyo at ang aming landas ay isinusuko sa iyong kamay. Ikaw ang aming gabay sa bawat yugto ng aming buhay sa mga simula, sa mga pagbabago at sa mga paghihintay. Kung ikaw ay nagtitiwala na ang Diyos ang gumagabay sa bawat hakbang ng iyong buhay, i-type sa mga komento ang pahayag na ito. Ang aking mga hakbang ay nasa ilalim ng patnubay ng Diyos. Hayaan itong maging iyong personal na deklarasyon ng pananampalataya habang ang Diyos ay patuloy na umaakay sa iyong landas. Panginoon, salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig at katapatan. Ang iyong pag-ibig ay hindi nauubos at ang iyong katapatan ay hindi nagwawakas. Kahit sa mga sandaling kami nagkukulang, ikaw ay nananatiling tapat. Kahit sa mga panahong kami nag-aalinlangan, ikaw ay hindi nagbabago. Ang aming pasasalamat ay hindi lamang dahil sa aming tinatanggap, kundi dahil sa kung sino, kaisang Diyos na mapagbigay, mahabagin at laging tapat sa iyong mga pangako. Pagpalain mo ang aming buhay, pamilya at tahanan. Ipinapahayag namin na ang iyong pagpapala ay sumasaklaw sa bawat bahagi ng aming pamumuhay. Ang aming buhay ay puspos ng iyong kabutihan, ang aming pamilya ay binabalutan ng iyong pag-iingat at ang aming tahanan ay pinupuno ng iyong presensya. Kung saan may kakulangan, dalhin mo ang kasapatan. Kung saan may pagod, dalhin mo ang panibagong lakas. Ang aming sambahayan ay maging lugar ng pag-ibig, pagkakaisa at pananampalataya na nakasentro sa iyo. Ipagkaloob mo ang sapat at higit pa sa aming pangangailangan. Ikaw ang Diyos na nakaaalam ng aming mga pangangailangan bago pa man namin ito banggitin. Hindi ka Diyos ng kakulangan, kundi Diyos ng kasaganaan. Iniuutos namin sa ilalim ng iyong autoridad na ang bawat espiritu ng kakapusan at takot sa kinabukasan ay mawalan ng kapangyarihan. Pinapawalang bisa namin ang bawat demonyong atas na naglalayong pigilan ang daloy ng iyong pagpapala. Sa pangalan ni Jesus, binubuksan namin ang aming buhay upang tanggapin ang iyong probisyon hindi lamang para sa amin, kundi upang kami rin ay makapagbahagi sa iba. Pagpalain mo ang aming relasyon at mga gawain araw-araw sa aming mga ugnayan sa pamilya, kaibigan at kapwa. Naway makita ang iyong pag-ibig na gumagalaw. Ayusin mo ang anumang nasira, palalimin mo ang anumang mababaw at patatagin mo ang anumang mahina. Sa aming mga gawain, trabaho at paglilingkod, ipagkaloob mo ang pabor na nagmumula sa iyo. Ang aming mga kamay ay maging masipag, ang aming isip ay maging malikhain, at ang aming puso ay manatiling tapat. Ang bawat ginagawa namin ay maging daluyan ng iyong pagpapala at kaluwalhatian. Gawin mo kaming daluyan ng pagpapala sa iba. Hindi lamang namin nais tumanggap, nais naming magbahagi. Hubugin mo ang aming puso upang maging bukas palad, handang tumulong at marunong makiramay. Kung saan may nangangailangan, gamitin mo kami bilang kasagutan sa panalangin. Kung saan may nasasaktan, gawin mo kaming instrumento ng iyong aliw. Alisin mo ang makasariling pag-iisip at palitan mo ito ng pusong handang magbigay ng may kagalakan.
sapagkat alam namin na habang kami nagbibigay, ikaw ay patuloy na nagbubuhos. Sa gitna ng espiritual na labanan, ipinapahayag namin na ang iyong pagpapala ay hindi kayang pigilan ng kaaway. Ang bawat pagtatangkang hadlangan ang iyong kabutihan sa aming buhay ay aming tinatanggihan. Sa pangalan ni Jesus, kinakansela namin ang bawat gawa ng kadiliman na naglalayong magnakaw, pumatay at manira. Ang aming buhay ay nasa ilalim ng iyong pabor at ang iyong liwanag ang patuloy na gumagabay sa amin. Ang iyong mga anghel ay kumikilos ayon sa iyong kalooban at ang iyong espiritu ang pumupuno sa aming kalagitnaan. Naway ang lahat ng aming tinatanggap ay magbigay luwalhati sa iyo. Ang aming mga pagpapala ay hindi maging dahilan ng pagmamataas kundi ng pasasalamat. Ang aming tagumpay ay hindi maging sentro ng aming pagkakakilanlan kundi patotoo ng iyong kabutihan. Turuan mo kaming alalahanin ka sa kasaganaan tulad ng sa kakulangan. Ang aming buhay ay maging awit ng papuri sa salita at sa gawa na nagpapahayag na ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng mabuti. Pinipili naming magtiwala sa iyo bilang aming tagapagkaloob. Kapag may pangangailangan, ikaw ang aming takbuhan. Kapag may sobra, ikaw ang aming pasasalamat. Ang aming pananampalataya ay hindi nakatali sa dami ng aming tinatanggap, kundi sa katiyakan na ikaw ay laging sapat. Sa iyo, kami ay ligtas. Sa iyo, kami ay pinagpala. At sa iyo, kami ay may layunin. Habang nagpapatuloy ang panalangin ito, binubuksan namin ang aming mga kamay at puso. Tinatanggap namin ang iyong pagpapala ng may kababaang loob at pananampalataya. Alam naming ang iyong pagpapala ay may kasamang responsibilidad na mamuhay ng tama, magmahal ng tapat at maglingkod ng may galak. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng sagana at kami ay tumatanggap upang ikaw ay maparangalan. Kung ikaw ay naniniwala na ang pagpapala ng Diyos ay dumadaloy sa iyong buhay, itype sa mga komento ang pahayag na ito. Sa Diyos, ako ay pinagpapala. Hayaan itong maging iyong personal na deklarasyon ng pananampalataya habang ang kabutihan ng Diyos ay patuloy na nahahayag sa iyong buhay. Panginoon, itaguyod mo ang iyong layunin sa aming buhay. Hindi kami nilikha ng walang saysay at ang aming paghinga ay hindi aksidente. May itinanim kang banal na layunin sa aming pagkatao at iyon ang nais naming mangibabaw. Sa gitna ng maraming landas at pagpipilian, inaangat namin ang aming mga mata sa iyo at sinasabing, ikaw ang sentro ng aming buhay. Alisin mo ang anumang hadlang na pumipigil sa katuparan ng iyong layunin at itanim mo sa aming puso ang masidhing pagnanais na mamuhay ayon sa iyong kalooban. Ipagkaloob mo ang tagumpay na ayon sa iyong kalooban. Hindi namin hinahangad ang tagumpay na magdadala ng pagmamataas o ilalayo kami sa iyo, kundi ang tagumpay na magbibigay luwalhati sa iyong pangalan. Turuan mo kaming maunawaan na ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa panlabas na bunga, kundi sa panloob na katapatan. Kung saan may pagkatalo na kailangang pagdaanan upang hubugin ang aming karakter, bigyan mo kami ng pangunawa. Kung saan may tagumpay na ipinagkakaloob, bigyan mo kami ng pusong mapagpasalamat. Palakasin mo kami upang magpatuloy kahit may pagsubok. May mga laban na matagal at nakakapagod. May mga panahong tila wala ng lakas upang magpatuloy. Ngunit ikaw ang Diyos na nagbibigay ng panibagong lakas sa napapagod at pag-asa sa nanghihina. Kapag ang aming tuhod ay nanghihina at ang aming loob ay natitinag, ikaw ang umaalalay at muling nagpapalakas. Sa iyong presensya, ang aming pagod ay napapalitan ng panibagong tapang upang magpatuloy sa laban. Turuan mo kaming magtiwala sa iyo sa gitna ng laban. Ang tagumpay ay hindi laging agarang dumarating at ang proseso ay kadalasang puno ng hamon.
Ngunit sa bawat hakbang, tinuturuan mo kaming tumingin hindi sa laki ng problema, kundi sa laki ng iyong kapangyarihan. Sa pangalan ni Jesus, pinapawalang bisa namin ang bawat espiritu ng panghihina, pagkadismaya at pagsuko. Ipinapahayag namin na ang aming tiwala ay matatag, sapagkat ikaw ang Diyos na hindi kailanman nabibigo sa kanyang mga pangako. Patatagin mo ang aming loob sa bawat hamon na aming hinaharap. May mga salitang bumabasag ng loob, may mga sitwasyong sumusubok sa aming pananampalataya, at may mga pagkakataong tila nag-iisa kami sa laban. Ngunit ikaw ang Diyos na lumalaban kasama namin. Pinalilibutan mo kami ng iyong presensya at binibigyan mo kami ng tapang na hindi nagmumula sa laman kundi sa iyong espiritu. Ang aming loob ay hindi na marupok kundi pinatatatag ng iyong katotohanan. Sa gitna ng espiritual na digmaan, ipinapahayag namin ang tagumpay na nagmumula sa iyo. Ang bawat demonyong atas na naglalayong hadlangan ang aming pag-unlad at pagtalima sa iyong kalooban ay aming kinakansela. Sa pangalan ni Jesus, ang bawat kadena ng takot, pagkabigo at pagkatalo ay napuputol. Ipinapahayag namin na kami ay hindi biktima kundi mga taong tinawag upang magtagumpay sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan. Ang iyong liwanag ang nangingibabaw at ang kadiliman ay walang kapangyarihan laban sa iyo. Tapusin mo ang mabuting gawa na sinimulan mo sa amin. Hindi mo kami iiwan sa gitna ng proseso. Ang iyong gawa ay ganap at ang iyong mga plano ay tiyak na matutupad. Kapag kami nag-aalinlangan sa aming kakayahan, ipaalala mo sa amin na ikaw ang kumikilos sa aming loob. Kapag kami natatakot sa hinaharap, ipakita mo na ikaw ay naroon na, naghahanda ng daan. Ang aming kumpiyansa ay hindi sa aming sarili, kundi sa iyong katapatan na hindi nagbabago. Nais naming magtapos ng may pananampalataya at katapatan. Ang aming layunin ay hindi lamang magsimula ng mabuti, kundi magwakas ng may karangalan. Turuan mo kaming magpatuloy sa tamang landas kahit walang pumapalakpak, kahit walang nakakakita, at kahit walang agarang gantimpala, sapagkat alam namin na ikaw ang Diyos na nakakakita sa lihim at nagbibigay ng gantimpalang walang hanggan. Ang aming tagumpay ay maging patotoo ng iyong kabutihan sa bawat hakbang na aming napagtatagumpayan, sa bawat laban na aming nalalampasan. Naway ikaw ang aming papurihan. Hindi namin aangkinin ang kaluwalhatian sapagkat ikaw ang tunay na dahilan ng aming pagtatagumpay. Ang aming buhay ay maging buhay na saksi na ang Diyos ay tapat at makapangyarihan. Inaalay namin ang lahat ng papuri at pasasalamat sa iyo sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Maraming salamat sa muli mong pagsama sa sandaling ito ng panalangin at pagninilay. Naway nadama mo ang presensya ng Diyos, ang kanyang kapayapaan, lakas at tapat na pag-ibig. Tulad ng ipinapaalala sa awit 138, ang Panginoon ay sumasagot kapag tayo'y tumatawag at pinalalakas niya ang ating kalooban sa oras ng panalangin. Kung may laman ang iyong puso pasasalamat man, kahilingan maaari mo itong ikomento. Sama-sama tayong mananalangin, magkakapit-bisig sa pananampalataya at magtitiwala sa kabutihan ng Panginoon. Walang panalangin maliit o walang halaga sa Kanya. Bawat panawagan ay Kanyang pinakikinggan. Inaanyayahan kitang i-like, i-share at mag-subscribe upang mas marami pa ang maabot at mapalakas sa kanilang espiritual na paglalakbay. Maraming salamat sa iyong oras at pakikiisa. Dalangin ko ang patuloy na pagpapala ng Diyos sa iyong buhay, sa iyong pamilya at sa lahat ng iyong ginagawa. Ingat ka lagi at naway ang kapayapaan ng Diyos ang maghari sa iyong puso. Naway maging mabunga ang iyong mga hakbang at matatag ang iyong pananampalataya. God bless you.